tapos na tayo dun sa semi. Yan, dalawa na siya. Ang lalagay naman natin, magpuputol tayo for the top. Yan. So ito na yung gagawin natin, 1x2 by 12. Yan. Yan. So let's cut. So ayun na, pinutol na natin. Mangyayari niyan is paganto siya. Ayan. Tapos yung pahiga niya, same lang din. Ayan. Nagiging ganyan siya. Kasi poster bed niya siya. So let's do it! So yan na yung kinalabasan ng ginawa natin kanina. Hindi pa siya, siguro I could say 40% na tapos na siya. Ang gagawin na lang natin is, ito kasi maglalagay rin tayo ng bar dyan, pero it should be collapsible. And then yung pinaka center nya, which is yung planks, ayun, tsaka yung dalawang support nya, since queen siya, and we're all good. Sa ngayon, ang gagawin natin ay yung dito maglalagay tayo ng support para lapagan ng ng planks. And yun yung sunod na gagawin natin. So actually, kaya siguro gawin to ngayon or tapusin. Pero since tinatamad ako, ipagpapabukas ko siya. Gago! Charot. Hindi, marami pang gagawin dito. Kesa sa mag-vlog ako, gawin ko na lang, no, para may pera. So kinabit ko na guys, madali lang magkabit yon. Kahit bata siguro kayang ikabit yon, basta magdadala ka ng upuan. So next na is yung pinakagitna. Lalagyan natin ng 1x2 yan para suporta nung pinaka planks na paganyan. Okay?
So guys, after nun, yung dalawang gilid, ito naman tayo focus sa gitna, which is yung pinaka-support ng kama. Actually, to be honest, not to be honest pa. Ang tibay talaga ng kama ay carried by these two. Or minsan isa lang yung support, which is okay naman na. Well, since this is a queen size for us, kasi is dalawa. Lalagyan ko siya ng dalawang support dito. And then yung kaninang ginalagyan ko ng Gago! for so total of 4 na. 4 supports na siya. So since ito yung ganito yung poster bed na gamit natin, lalagyan ko siya ng portable na paa, tag 3 or tag 2 para to support everything. Okay, so let's do this. So ito na guys yung sinasabi ko. Halagyan natin siya dito para hindi siya nagagalaw. Okay. Lalagyan ko siya ng ito talit dito para hindi siya mag wobble both sides. Tapos may screw 4 pero si customer na maglalagay para hindi na siya gumalaw totally. Pero by this hindi na talaga siya ginagawa. So guys, nakita nyo naman kung paano ko ginawa, and then ito na yung magiging resulta niya. Sasalpakan ko ng medyo magandang short clip di para sa bed na to. Ito, panoorin nyo.